music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagpasok ng mga fully vaccinated na turista sa Baguio City kahit walang COVID-19 test, papayagan pa rin. San Fernando City, La Union, nasa General Community Quarantine mula July 9 hanggang 22. Sagada Mountain Province, sarado pa rin sa tourism activities. Anak ng PIDEA agent na nawawala, may pakiusap, mas mabilis na paghahanap sa kanya, hiling ng mga kaanak. Pwede bang magdemandahan ang magkakamag-anak? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Mass calibration training isinagawa sa Narvacan, Ilocos Sur. Motibo sa pagpatay sa dalawang magsasaka sa Kapangan, Benguet, palaisipan pa rin. Magpinsan, timbog sa pagbebenta ng marijuana sa Baguio City. At balay silangan sa Moncada, Tarlac, inilunsad para mapaigting ang kampanya kontra iligal na droga. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naninindigan ang pamahalaang lungsod ng Baguio sa pagpapapasok ng mga fully vaccinated na turista kahit walang COVID-19 test. Taliwas ito sa pahayag ni DOH Secretary Duque. Magbabalita, Charles Limon. Sa statement na inilabas ni DOH Secretary Francisco Duque, kailangan pa rin sumailalim sa PCR test ang mga turista na bibiyahe kahit bakunado ang mga ito. Pero ang Baguio City maninindigan sa vaccination pass. Ayon kay Attorney Althea Alberto ng City Mayor's Office, wala silang nilalabag na panuntunan. Sinusunod lang nila ang dikta ng National IATF. Much as we understand the concerns of Secretary Duque when he made that statement, in response to the backlash from other LGUs who said they are not prepared for the influx of tourists, also he was just referring to tourists, not to all travelers. Insofar as Baguio naman po, we issued our executive order based on the IATF resolution. So, if ever there will be a need to revise, we will also follow the IATF resolution. Dahil sa nasabing guideline, unti-unti nang dumadami ang mga umaakyat sa lungsod gamit ang vaccination documents. Wala pa namang mga nahuli sa pamemeke ng vaccination documents. Well, it's still weekday. We usually get our influx on weekends. Pero as of yesterday po, we had 55 who passed through the triage units using their vaccination cards. But these are a mix of tourists and APORs. Monday, Tuesday, they're around 93. Also a mix of tourists and APORs. So, considering na we get around like 300 to 400 and 3,000 yung baseline natin for tourists, maliit na number po yung 55 in a day. We don't expect it to shoot up yet kasi kokonti pa lang naman po yung fully vaccinated talaga. Sa inilabas na advisory ng DOH, epektibo pa rin ang IATF Resolution number 101 kung saan nire-require ang negative PCR test result. Dagdag pa ng ahensya, hindi din nila inire-rekomenda ang paggamit ng antigen test para sa interzonal border control. Pero bumuelta naman ang pamalang lungsod na ligtas pa rin gamitin ang antigen sa pagdetect ng COVID-19 virus. They recommended RT-PCR before, yes, I understand, but so far we haven't been flagged naman for allowing antigen tests, and we also have a high batting average for them. It's also safety for us because when we have
travelers who are positive for antigen, kahit antigen pa lang in the city, we already send them back to their place of origin or they are RT-PCR tested at the triage. So may safety feature pa rin po even if we use still the antigen. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang paggamit ng pamalang lungsod ng antigen test sa mga pumapasok na hindi bakunado at kinikilala pa rin ang paggamit ng vaccination documents sa pagpasok. Dahil dito, nagpasya ang DOH at ang National IATF na mag-usap-usap muna at balangkasin ang naturang patakaran. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa sa ilalim sa General Community Quarantine ang San Fernando City, La Union simula bukas. Nakapagtala naman ng 67 bagong kaso ng COVID-19 ang lalawigan ng Ilocos Norte. Narito ang report. Isinailalim ang San Fernando City, La Union sa General Community Quarantine alinsunod sa Executive Order No. 30, Series of 2021 ni La Union Governor Pacoy Ortega. Epektibo ito simula bukas hanggang July 22. Nakatanggap naman ng food packs ang mga residente mula sa high-risk barangay ng San Fernando City, gaya ng Katbangin. Patuloy na hinihikayat ang mga residente na sundin ang minimum health protocols sa lahat ng pagkakataon. Isinailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Barangay Paringaw sa Bawang, La Union dahil sa clustering ng mga kaso ng COVID-19. Nakapagtala ng 67 bagong kaso ng COVID-19 ang lalawigan ng Ilocos Norte. Isa ang namatay, pero may 77 nakarecover. Binabalaan ang mga business establishment sa Dagupan City, Pangasinan laban sa mga tumatawag na nagpapakilalang mula sa tanggapan ni Mayor Brian Lim. Humihingi umano ng pabor ang mga ito at sinasabing inutusan sila ng alkalde. Iginiit ng alkalde na walang sinumang binigyan niya ng pahintulot para humingi ng anumang uri ng pabor kanino man. Magsisilbi namang bagong atraksyon sa mga turista at bisita ang multipurpose hall with view deck na kasalukuyang ginagawa at makikita sa Ramos Island ng 100 Islands National Park. Isa ito sa mga proyekto ng pamahalaang lungsod ng Alaminos para maibalik ang sigla ng ekonomiya at turismo ng lungsod. Bumisita si dating Senador Jinggoy Estrada sa Lingayen, Pangasinan. Ito'y para kamustahin ang lagay at sitwasyon ng mga residente sa gitna ng pandemya. Ibinida nito ang mga naging programa, lalo na para sa mga OFW. Matunog na muling tatakbong senador si Estrada. Blanco pa rin ang pulisya sa motibo ng pagpatay sa dalawang magsasaka sa Kapangan, Benguet. May mga nadiskubre namang karagdagang ebidensya. Magbabalita, Charles Limon. Hindi pa rin malaman ng mga otoridad ang motibo sa pagpaslang sa dalawang magsasaka sa Kapangan, Benguet. Nangyari ito kahapon ng madaling araw habang papunta sila sa La Trinidad. Pero sa pagsisiyasat ng pulisya, nakakalap ang mga ito ng karagdagang ebidensya sa crime scene. Ang mga developments pa nito at ang resulta ng SOCO report natin, mayroon silang na-recover doon sa crime scene na 6 na empty shell ng 45, caliber 45 at isang empty shell ng M16 at mayroong slug ng caliber 45. And likewise, mayroon ding na-recover na isang black flashlight na pag-aari ng mga biktima. Inalis na ng pulisya ang motibong hijacking o pagnanakaw dahil wala namang tinangay na anumang gamit ng mga biktima. Sir, is this another case of hijacking or highway robbery? Hindi naman masasabi ito kasi itong mga biktima is mga vegetable dealers ito, mga farmer galing ng Kibungan. At i-deliver sana nila yung mga commodities nila. Kargado ng sayote yung truck nila papuntang La Trinidad. Belongings kompleto naman, naka-intact naman yung mga gamit ng mga biktima. Wala naman signs of robbery doon sa insidente. Purely talagang binaril itong mga tao. Sa ngayon, nangangapa pa ang pulisya sa motibo dahil walang nakasaksi sa insidente. Malayo ang lugar ng pinangyarihan ng krimen sa mga bahay. As to suspects, tuloy-tuloy pa rin ang investigation natin para sa pagdetermina
ng mga suspects kasi considering doon sa area kung saan nangyari yung insidente, wala talagang kabahayan doon. So tuloy-tuloy pa rin ang Benguet Police para humanap ng mga possible witnesses para at least ma-identify natin yung mga suspects. Inaantay pa ng pulisya ang autopsy report sa bangkay ng mga biktima. Isa sa ilalim sa ballistic examination ang mga nakuhang basyo ng bala at magsasagawa ang otoridad ng background check sa mga biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hiling ng mga kaanak ng PDEA agent mula Bontoc Mountain Province na nawawala pa rin na mapabilis ang paghahanap sa kanya. May ipinaabot ding mensahe ang kanyang anak na nangungulila. Narito ang kwento. Ngayon ang ika-13 araw ng pagkawala ni Merton Fesway, ang PDEA agent na sinasabing dinukot sa Angeles City, Pampanga, kung saan ito nakatalaga. Tubong Bontoc Mountain Province si Fesway, pinaka nangungulila sa kanyang pagkawala ang 7 taong gulang na anak na babae. Whoever kidnapped my dad, please release him unharmed. Dad, I love you and I miss you so much. Daddy, a good man, please. Kwento ng kanyang asawang si Lysil, huli silang nagkita noong June 21 nang ihatid niya ito sa sakayan ng bus papuntang Pampanga. Bandang alas 11 ng umaga noong June 25 nang huli niya itong makausap via Facebook Messenger. Wala naman itong nabanggit na kakaiba. Finalo up namin kahapon. Ang sabi naman nila, we are trying our best, yun na lang naman ang sinasabi nila, kaya yun po, yung pong panawagan namin, yung pong mapabilis yung paghahanap po, yun po ang hinihiling namin. Bagamat tumitindi ang pag-aalala sa pagdaan ng mga araw, hindi nawawala ng pag-asa si Lysil. Ramdaman ko pa rin po na buhay sila. Hindi pa rin nahahanap hanggang ngayon ang 3 pang taga-Baguio na nawala rin sa parehong araw ng pagkawala ni Merton. Ito ay sina Jeffrey Casampol, Bernardino Culala na kaibigan ni Merton, Mark Wilson Agustin at ang umano'y kasintahan nito. Patuloy ang paghahanap ng mga kaanak at kababayan ni Merton sa kanya. Kwento ni Lysil, nagsasagawa na rin ng ritual batay sa kaugalian ng mga taga-Bontoc. Tinatawag mo yung katawan o yung siya para magparamdam kung asan siya, kung anong nangyari sa kanya, mga ganun po yung ritual na ganun. Labis ang pasasalamat ni Lysil sa lahat ng mga tumutulong sa kanila. Susunod, Sagada Mountain Province, sarado pa rin sa tourism activities. At pwede bang magdemandahan ang magkakamag-anak? Alamin sa Ikaw at ang Batas sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA
or PAUDR2 Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow! Nagsagawa ng mass calibration training sa Narvacan, Ilocos Sur. Magbabalita, Charmy Bosque. Tagumpay na isinagawa ang mass calibration training sa bayan ng Narvacan sa pamagitan ng pangunguna ni LMP National President Mayor Luis Chavit Singson, katuwang ang DOST Regional Office 1, Ilocos Sur Science and Technology Center. Mga empleyado ng munisipyo, market vendors at volunteers ang lumahok sa training para maibahagi sa kanila ang importansya ng paggamit ng calibrated weighing scales at balances sa pamagitan ng workshop at open forum. Malugod namang sinalubong ni Sangguniang Bayan Charito Copiosa Viloria, Committee Chairperson on Market Trade and Industry, ang mga lumahok at ang DOST organizers at facilitators. Nagpapasalamat ito sa ahensya sa suportang ibinigay sa munisipyo dahil nakakatulong ito na mapalakas ang kakayahang panteknikal ng mga vendor sa pagtiyak ng balanseng sistema sa pagbebenta ng mga produkto at tamang kilo ng mga bilihin lalo na sa wet market section. Ang programang mass calibration na ibinigay ng DOST ay malaking tulong upang matiyak na mababayaran ng tama ang mga vendor para sa mga produktong ibinebenta nila at maiwasan ang anumang problema sa pagitan nila sa mga consumer. Dahil sa training na ito, kapansin-pansin na maraming mga vendor ang nabigyan ng gabay ng maayos na programa dahil ang karamihan ay nagpasyang bumili ng kanilang sariling mga bagong unit ng weighing scales and balances. Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Nakapagtala ng 33 bagong kaso ng COVID-19 ang lalawigan ng Abra. Sa susunod na linggo, tatanggap ang lalawigan ng 3,000 vials ng COVID-19 vaccine. Yan at iba pang balita sa Cordillera sa report na ito.
Sa 346 specimen mula Abra na isinailalim sa RT-PCR testing, 33 ang nagpositibo sa COVID-19. 19 sa mga bagong kaso ay mula Bolinay. May mga bagong kaso rin sa Bangged, Bukay, Dolores, Luba, Salapadan at San Juan. Tiniyak ng pinuno ng DOH Cordillera na makatatanggap ng supply ng bakuna ang Abra. Sa susunod na linggo, 3,000 vials ng bakuna ang matatanggap ng lalawigan. Ituturok ang mga ito sa mga senior citizen at health personnel. Sa target na 22,662 senior citizens sa Abra, 68% na ang nabakunahan. Nasa 90% naman ang mga nasa A1 category ang inaasahang mababakunahan hanggang sa katapusan ng Hulyo. Base sa record ng Provincial Health Office, 16,795 Abreños na ang nabakunahan ng first dose ng COVID-19 vaccine. 12,583 naman ang fully vaccinated as of July 6. 27 namang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Apayao. Galing ang mga bagong kaso sa Luna, Pudtol, Flora at Santa Marcela. Bayan ng Luna pa rin ang may pinakamaraming kaso na aabot na sa 411. Sunod ang Conner at Flora. Nilinaw naman ng pamahalaang lokal ng Sagada Mountain Province na ang inilabas nilang Advisory Number 56 ay para lamang sa mga returning resident, authorized persons outside residents at yung mga pinahintulutan lang makapasok ng munisipalidad. Nananatili pa ring sarado sa tourism activities ang Sagada kahit pa ibinabana ang community quarantine classification nito. Itinurn over sa mga magsasaka ng Laya West, Tabuk City, Kalinga ang 18.5 million pesos na communal irrigation system. Pinondohan ito ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng Department of Agrarian Reform. 76 na magsasaka sa mahigit 100 ektaryang sakahan ang mabebenepisyuhan ng proyekto. Kasalukuyan ang Farm to Market Road Project ng pamahalaang lungsod ng Tabuk sa Laya West. 8 milyong piso ang halaga ng proyekto. Mawawalan ng kuryente bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang mga bayan ng Lagawe, Kiangan at Asipulo sa Ifugao. Ito'y para sa line clearing ng Ifugao Electric Cooperative. Pwede bang magdemandahan ang mag-asawa o anak versus nanay o son versus father o mga magpipinsan, magpamangkin, mga lolo at lola, basta within the 4th degree of consanguinity, merong requirement ang Article 151 of the Family Code. Ang requirement na ito dapat merong earnest effort to enter into a compromise before going into a suit before our judicial courts. Anong ibig sabihin nito? Ang earnest effort towards a compromise pwedeng gawin doon sa family council. So, tawagin ng nakatatanda ang lahat ng pamilya at subukang pag-usapan ang problema sa loob ng pamilya. Pwede rin through the barangay, as held in Martinez versus Martinez ng Korte Suprema. Ang barangay conciliation is already compliance with Article 151 of the Family Code. Meaning, pag kayo magkakamag-anak at may gusot at pumunta kayo sa barangay, hindi na kailangan magtawag ng family council para subukang magkaroon ng compromise among the family members. One of the reasons here is public policy na kung pwede, ayaw ng ating gobyerno na magdemandahan ang mga magkakamag-anak sa loob ng korte. Kasi nga, do not wash your public linen in public. Nakakahiya. Nagdedemandahan kayo. No? Then, of course, when we say 4th degree of consanguinity, sinasabi lang natin na dapat blood relatives lang ito. Hindi po kasama ang in-laws
at ang brother-in-law or sister-in-law hindi kasama. Pag dinimanda mo yung in-law mo or your cousin-in-law or your father-in-law, hindi po kasama as held in gayon versus gayon ng Supreme Court. It is a general rule na kahit na naituturing kang pamilya, pag in-law ka, hindi mo kailangan ng earnest effort to make a compromise under Article 151 of the Family Code. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, magpinsan, timbog sa pagbebenta ng marijuana sa Baguio City. At balay silangan sa Moncada Tarlac, inilunsad para mapaigting ang kampanya kontra illegal na droga. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Timbog sa bypass operation ang magpinsan na nagbenta ng marijuana sa Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Todo tanggi ang dalawang lalaking ito sa ikinasang bypass operation sa Barangay San Luis, Baguio City kagabi. Ibinenta kasi nila ang isang bloke ng pinaghihinalang marijuana na may bigat na kalahating kilo at nagkakalaga ng 5,000 pesos. Magpinsan ang mga nahuli at nakilala silang sina John Kitts Bucasas, 22 anyos, at si John Edward Bucasas, 19 anyos.
Itinanggi naman ng mga suspect ang paratang. Hindi po galing sa amin yan, promise po. Mamatay man po, pati pamilya ko. Opo, hindi po sa amin yan. Bigla na lang po nilang nilabas sa pink na tapos may lalagyanan po dito sa gilid ng box. So na yun, may tinatago po silang box na maliit. Yung Tupperware na parang basta malaki po. Tapos ito po yung laman. Bigla na lang po nilang nilabas dun sa pink. Gagawa talaga sila ng paraan para magkarang tol. Ganun talaga. Ang ginagawa nyo kanina, Rodi? Kami po, imimit po namin yung pinsan namin na Magbo-bowlers ng kulit-kulit po kasi. Nangungulit siya kagabi pa. Kaya magbabasketball na lang po sana. Pero ayon sa pulisya, kinumpirma muna nila ang mga ito bago bumili ang pusher buyer mula sa suspect. Kinumpiska ng pulisya ang budol money na ginamit sa transaksyon at ang motor ng mga suspect na ginamit para makipagtransaksyon. Newly identified drug personality ang magpinsan at hindi pa nasasangkot ang mga ito sa kalakalan ng iligal na droga. Haharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Nasa kote ang 8 individual na naaktuhang nagsusugal sa Barangay Losad, Sabangan, Mountain Province. Ayon sa pulisya, ikinasa ang raid dahil sa nakuhang tip mula sa isang concerned citizen na may nangyayaring operasyon ng sugal sa nasabing lugar. Sa pagsalakay ng mga otoridad, tumambad ang iba't ibang gambling paraphernalia, baccarat table at iba pa na ginagamit sa pagsusugal. Sugal na sabong naman ang nadiskubre ng pulisya sa Barangay Palau, Banggad, Abra noong linggo. 8 katao ang nasa kote sa isinagawang pagsalakay ng mga otoridad. Nakuha mula sa lugar ang aabot sa 24,000 pesos na taya, 4 na patay na tandang at iba pa. Nalaman ng mga otoridad ang operasyon ng iligal na sabong dahil sa tip na nakuha nila mula sa isang concerned citizen. Lahat sila ay sasampahan ng reklamong paglabag sa Presidential Decree No. 1602. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Binuksan sa Moncada, Tarlac ang Balay Silangan. Layo nitong mapaigting ang kampanya kontra iligal na droga. May kwento si Andrew Corpus. Balay Silangan, simbolo ng pagbabagong buhay sa bayan ng Moncada. Ito ang ikalawang Reformation Center sa probinsya ng Tarlac. Layon nitong mapaigting ang drug-free campaign ng bayan. Ang layunin po natin ay tulungan kayo na makapag-umpisa ng bagong buhay. Tulungan kayo na magkaroon ng livelihood. Naniniwala ang lokal na pamahalaan na isa ito sa mga hakbang para magkaroon ng reforma at manumbalik ang surrenderies at kanilang mga pamilya sa normal at ligtas na pamumuhay. Sana ma-appreciate nyo yung ginagawa naming pagsisikap na kayo ibalik sa lipunan. Kayo ibalik sa dati, mabuo ulit yung inyong mga pagkatao at mamuhay na naaayon sa batas ng Diyos at batas ng tao. 35 reformist ang kabilang sa Batch 1 ng Reformation Program na nagsimula noong Martes at magtatapos sa katapusan ng buwan. 20 naman ang kabilang sa Batch 2 para sa susunod na buwan. Sa loob ng programang ito, sila ay sasalang sa physical and mental health awareness, spiritual at psychological activities tulad ng counseling, moral recovery, values formation at livelihood trainings mula naman sa TESDA. Sasagutin ng lokal na pamahalaan ang lahat ng mga kakailanganin sa loob ng Balay Silangan, mula sa tulugan, pagkain, at kasama na rin ang ilan sa kanilang mga libangan. Bukod pa rito ay nakatanggap din sila ng 5,000 pisong cash assistance habang sila ay sumasa ilalim sa Reformation Program. Yung pagmamahal ng bilang isang ina, no? To go this way, to take care of you, na mga naging nawala sa tamang pa, no? Nagagastusan pa ng gobyerno imbis na madala sa ibang mga
programa para makatulong. Kasabay ng pagbubukas ng Balay Silangan ay ang pagbibigay parangal sa mga drug-cleared barangay sa bayan ng Moncada. Andrew Corpus para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga balitang aming nakalap. Sa ngalan po ni Dobby de Guzman, ako si Myra Wallis. Maraming salamat at magandang gabi.